Hello guys. Welcome. Welcome back po, Chris Kicks. Ngayon magpapalit na dito kami sa bahay ng friend ko. Sa kanyang magandang garage. Ayan. So, sobrang lamig dito. So, magpapalit kami ng disc brake at saka ng brake pad. So, tuturuan namin kayo paano magpalit ng disc brake at saka ng brake. Ayan guys, i-jack na ng aking ni Master Pink ang kanyang sakyan. So guys, ang kailangan lang nating gamiting tools ito. Ayan, pantanggal ng gulong. Ayan yan. Saka ito yung pangpihit. Kasi mayroong mga brakes na pinipihit siya para i-adjust. Yung iba naman, pinupush lang. Ayan. Pag pinipihit, medyo mahirap yun. Kaya kailangan mong gamitan ng ganito. Ng special tools. Pag yung pinupush lang, kahit sikwatin lang yun. Okay na. Ito na to. Ayan. I-push na siya. Ayan. Kita nyo. Ayan, maluwag na siya. Pero kulang pa yan sa push. Ayan. Kung wala kang tools na pangtanggal yan. Diba? Ayan. Kanya maluwag na. Try mo na. Ford Escape. So ito yung mga tools na namin dito. Ayan, pampreno yan. May universal to guys. Pwede nyo gamitin kahit saang sasakyan yan. Ayan. Yan yung set nya. Ayan. Pag nagdi-DIY kayo ng sasakyan, kailangan talaga magpo-provide kayo ng pilitin nyo makapagpundar ng gamit. Di ba Brad? Kasi hindi na nga tayo magaling na mekaniko. Tapos wala pa tayong gamit. Paano na? Di ba? Yung mga walang gamit na mga expert naman yun eh. Kahit mga martilyo lang eh. Ayan. So yun, hinugot lang namin yung disc brake. Ayan na. So ang problema ito guys, pag pinipreno, nagbibigil siya, may vibration pag mabilis. So na-balance na yung gulong. Ang ano na lang namin itong disc brake kasi nakailang ano na rin to. Ilang ano na ba yun Brad? 2 beses na no? Oo. Na-reface. Saka palitin na rin talaga ng brake pad. Pukpukin mo lang palabas. Yan. Tapos yung isa, sikwatin mo ng screwdriver. Palabas din. Yan. Lipis na oh. Pero sa atin yan, garimuhanan pa yan. Yan. Siguro tama na yung push niya. No? Walang pa. Push mo lang ng kahit yung martilyo lang. Pwede mong i-push yan eh. Ito, pwede mong tanggalin yan. Pwede mong sikwatin pa labas yan. Dito sa ano. Yan. Hindi, wag mo na kayang tanggalin. Pwede namang hindi tanggalin eh. May kakabit naman, yung pag-push lang. Sige, kabit mo na lang yung disc brake. Yan, ganyan. Pag pinupush nyo yan, dito, aapaw na yung ano, Brad. Oh.
Ayan oh. Kasi ibinabalik niya yung brake fluid pataas. Kaya yung iba niyan, sinasahura ng basahan dito. Ha? Hindi pa naman naapaw. Aapaw yan pag tinulak mo pa. Yung iba, nilalagyan ng basahan yan para pag tumulo, masasahod ng basahan. Yan. So, kakabit na natin ang disc brake. Magulo. Brado. Bago. Ganyan lang po yung libangan namin dito tuwing weekend. Inaayos namin yung mga sasakyan namin. Papakitaan ko kayo ng malupit na tool car. Yan, sasakyan ng kaibigan ko yan. Kompleto sa gamit to. Yan, di ba? So idea mga guys sa ito, Ford Carrier. Ayan guys, Ford Carrier. Medyo lumang modelo na rin. Pero pagdating sa mga tools, kompleto sila. Ayan. Kasi lang hilig namin dito, mamili ng tools pag may mga sale. Hindi kami bumibili ng diesel. Yung mga half price ba. Yun lang kagandahan dito guys sa Australia. Pag bumili ka ng gamit, ano talaga siya, pag sinabing sale talaga. And marami pa kaming project dito. Gagawa na namin ng solar. At kabitan ng solar. Yun naman yung sa akin. So toolbox ko. Dito lang ako ang toolbox ko sa likod. Yan guys. Yan. Kita ko sa inyo. Ayan. Aking mga tools magulo, di ba? Hindi organize eh. Pero at least pag isang tip ko sa inyo guys, pag bibili kayo ng tools, yung box siya. Halimbawa, isang set ng screwdriver, isang box siya. Para at least organize siya na sa box. Ganun. Para hindi nakakalat lahat ng mga gamit. So yan, ganun lang kadali. Nakakabit ng disc brake namin. Tapos ito, makakagala pa kami. Ano Brad? Yan. Yan. Yan, binili ko to sa dun sa no sale. Yan. Yan, ganun lang guys. Pag bumibili kami ng gamit, sale. Pag hindi sale, wag. Di ba Brad? Kailangan half price. Oo, half price. Yun, mga kaibigan dito sa Australia, baka kailangan nyo pong magpabagahe sa inyo. Yan. May negosyo po kami dito, nagbabagahe kami ng mga karton. Ano pala? Hindi karton. May mga box, yan. Kung may mga balikbayan gusto nyo magpabagahe sa inyong pamilya, yan. Yan. Kontakin nyo lang po kami. Tawag lang po kayo sa akin. Pupuntahan po namin yan. Ano lang ba? Hindi, basta chat nyo lang ako. Tapos puntahan namin kayo. Yan. Pag ganun lang kami dito pag kasayahan na namin dito mamili ng gamit. Tapos pabagahe, yan, o kaya mga groceries. Kasi minsan dito guys, sobrang pag nag-sale dito, half price talaga. Totoo talagang half price. So yun ang pagkakataon para mga pamili para sa pamilya. Kaya nga ito si bro, wala na kaming hindi na namin malaman kung nasa na nga ibang tools, sa sobrang dami. Ayan ayan guys kita nyo. Maraming abubot. Kompleto kami sa gamit dito. Kaya lang pag gagamitin namin, hahanapin ba namin? Kasi hindi makita. Sa sobrang dami na. Hindi, mga minsan i-organize na namin to. Dali na Brad. Ay kakabit mo na. Yan. Yan, ipapasok mo lang siya dun sa yung ito. Nasa loob. Yan.
Kailangan lang siya pasok doon sa loob niyan. Yan, push mo lang din. So yan guys. Kami po ay medyo maulan po dito saka sobrang lamig dito sa lugar na ito. Yan po ang kapaligiran. Kami lang po ang nasa labas na gagawa. Okay ba? Okay ba yung sasakyan ni bro? Ganda no? So sana ganun din yung sa akin no? Ito naman sa sister ni Brad. Yan. Ford Escape. Last time change oil namin to eh. Saka yan, pag may mga sale ng langis, bumibili rin kami. Ito Brad, itong langis na magkano bili mo dito bro? Isa? 15. Oh, $15 lang mga kaibigan. 5 liters na yan. Oh. So, yan. Sa halagang $15, meron ka ng pang change oil sa sasakyan mo. 5 liters yan guys. So, yung 15 sa 34. Kasi 19, ano eh. Ang 19, 600 plus, di ba? Yung kwenta natin kahapon. So, $19, 600 plus. Para ka lang pong bumili ng 1 litro sa Pilipinas. No? Oh. Diba, napakalaking tipid po nun. Kaya, ang ginagawa po namin, nagpapabagahe kami ng mga ganyan pag may sale. Tapos, yung mga sasakyan namin sa Pilipinas, pang change oil, di ba? Kasi mahal nga lang sa atin. 1 litro lang ng polysynthetic yung ano, Castrol. Ano yan eh. Nasa 600 plus yun. 1 litro lang Brad. Eh dito, 600 plus, 5 liters na. Pag sale lang yun. Pag sale. Mahal din siya guys pag hindi sale. Ano yan? Nasa 80%, so meaning nasa 30. Nasa 30 plus ang original price nito. Oo. So 50% discount na naging 15 na lang. Oh. Grabe no. Kaya, yun ang ano yan eh. Nasa 65% nga, kaya 15. Ah, 65% no? Biruin nyo guys, 65% oh. Kaya bumili na kami ng marami. Tapos ilalagay namin dun sa box na yan. Oh. Bagahe na lang. Ganon din pag mga tools, bumibili kami ng mga tools dito. Mga 50% discount, mga special sale talaga. Inaabangan na lang. Kaya nga sa sobrang dami ng sale dito, dami nang naipon ni bro eh. Tinawin na naipon ni Boss Pink sa mga gamit dito. Yan oh. Half price yan. Lahat. Yan. Iipunin namin to, ibebenta namin sa Pilipinas. O gusto niyo ba magpabili sa amin? Pwede po kayo magpabili. Brad, yung tea mo Brad. Malamig na. Ano? Kompleto po. Ang ano dito. Kahit 10 yan, mga langis din yan. Ano, mga isang ano, half price din yan binili. Di ba? So nakakatipid. Yan namin to. Ano man tawag ng Brad? Yung sale ano? Garage sale. Iga-garage sale namin to. Lahat po ginagawa namin dito, aircon. Basta kami na lang gumagawa ng sasakyan namin. Kasi nga po dito sa Australia napakamahal ng labor. Pero oras po binabayaran dito. Sabi nga ni Pink 150 Brad no? Biruin mo yun, 150 isang oras lang. Paano kung naglinis ng full service, inabot ng 2 hours, 300 na. O kaya naman nagpagawa ka halimbawa ng transmission, inabot ng 8 hours Brad no? Laki pala ng magagastos. Kumasya Brad? Okay na? Ayos ah. Dalin-dali na eh. So ganun lang guys. Kahit sa inyong mga bahay, pwede kayong maggawa ng sasakyan nyo. DIY, mga basic lang naman.
kay mga kaibigan, dapat meron kayong gamit. Wag po yung puro martilyo lang. Kailangan talaga po magsasadya kayo talaga ng gamit. Kung gusto niyo pong mag-DIY ng inyong mga sasakyan. Ayan. Para Oo, 150 sa asa yun. saka yung 150 sa kasa yun. Okay. Tapos mahal pa yung charge nila sa langis, di ba? Oo. Kung langis, mahal din. Halos nadudoble yan eh. Eh tayo, bumibili tayo ng langis, $15. Mga kaibigan, naka-change oil na. May sobra pang 1 litro yun kung kotse lang gamit nyo. Di ba? Kasi 4 liters lang ang kotse eh. Yun guys, fully synthetic na yun guys ha, na mga sasakyan. Na langis. Simi na yan. Semi lang ba yan? Eh, yung nakita nga natin, di ba, 19. Oo. 19 $19 yung Castrol Edge. Sa atin yan ang pinakamahal na lang ng Castrol, yung Edge, kulay gold. $19 lang, 5 liters. So, napakamura nun. Dapat pala Brad, naka-live tayo. Live sa Facebook, no? So yan, magkakabit pa kami ng subwoofer. Marami kaming project, wala lang kaming time. hindi, hindi na matapos-tapos yung... Final na. Ayan. Final na. Wait, Ano? yun na, nadali mo na eh. Final na yan. Naigpit na to na. Okay na. Magaling. Okay. Hindi mo dala. Tapos, pag nagpalit ng ano ba? Tuwid na? Yan. Tuwid na? Balik mo. Yan. Pag nagpalit ng preno, kailangan pagkatapos yung palitan, bago nyo paandarin o patakbuhin, kailangan apakapakan nyo muna yung preno. Kasi baka bigla nyo i-cambio kagad, yan, kasi walang preno yan sa una. Mga 3 apak, kakameron na yan. Kasi tutulak nyo yung piston. Bumaba ng konti yung ano. Oo. So ngayon, kakabit natin yung gulong. Kabit na lang yung guys yung gulong. Ready for testing na tayo. Ay! Disc brake kinukuha ko. Yan. I-off mo lang nga. Kunti pa. Yan. Nakapark pala to, no? Sige, okay yan. Ako na magtatanggal. Yung ay sinalan mo. Meron ano? Oo. Jack, stand. Good. Tulad ng jacket, magkano bili mo dito, Brad? 50. 50, o. Biruin mo yun. Masama lang yun. Magkano to?
Wala na. 100, oh, tapos 50 lang, 50%. Alright. Okay na. Tapos na ang mission namin. Ayan. Sino ba si Chris? So yan guys, okay na. Tetestingin lang namin, saka maglilinis lang kami. Tapos okay na to. Sige guys, ingat kayo. God bless. Ayos na. Palit disc brake. Palit disc brake lang mga kaibigan. Saka brake pads. Pero pwede pa i-reface talaga yun. Yung lumang disc brake. Ano, despite na yan ang brake po kasi yun ang ano eh. Pwede rin. Pero kung wala ka naman nakita ang bukol-bukol doon sa ano, disc pad. Ito kasi yung mag-vibrate siya mag-init na ano. Tapos mag-brake na lang inalay. Oh, yan. Wala na. Wala na, di ba? Oo, wala na oh. Kahit alalay lang, no? Oo, wala. Ganda na, no? Yan, oo. Yan talaga. Yan. Yan. Yung mag-init na ano. Yan talaga. Wala na, no? Ayos. Tayo na po. Oo nga, bili akong battery. Saka bigas. Punta kami ng supermarket. Mag-ano kami, mamimili. Baka may half price na naman.